Ito na po yung hapon na kuha ko. Ito na po yung bintana. Across po ito dun sa... Ito na po yung second floor. Across dun sa front. At ito po yung taas ng second floor natin. Preparation for biga na po kami niyan. Ito po yung nakaasinta. Ayan. Tinataas na po nila. Nalagay na rin po yung mga door jamb ng second floor. Ayun. Tinataas na din po yung side. Andun po kung saan yung side po ni Jerry Bangkod. Ayan. Po. Almost ano na po. Half done na po yung second floor natin. Po. Tawagan mo. Ito po ma'am yung hindi pa natataas kasi kukuha pa po kami ng mga mason. Bali dalawang video po yung mapapanood nyo. Ito po yung last, yung hapon, yung kanina yung umaga. Thanks po, God bless.